Ginoo nakatagong kaluwasan, nalayon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya mingon si Jesus sa yuta. Miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo. Og didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magpubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan ka gayon kay kining maong kamatuoran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato tukoron ko ang akong simbahan. Og bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Og ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Sukad nitong higayuna, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayod nga pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo o sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw ako. Tungod ni ini, kidala siya ni Pedro pahilayo sa uban o giingnan, dili unta ka na mahitabo kanimo Ginoo. Miliso si Jesus og miingon kang Pedro, pahawa Satanas, nagbabag ka kanako, kay ang imong huna-huna sa tao o dili sa Dios. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Naminaw kita sa kasaysayan sa pagpadayon og lawig baktas sa mga Hudiyo gikan sa yuta sa kaulipnan ngadto sa yuta sa kagawasan. Sumingon ta nga the road to freedom is difficult. It's not an easy journey from slavery to freedom, because you have to change a lot of your thinking, you have to change a lot of your feelings, and you have to detach from many things that you were used to when you were a slave. The land of freedom entails a new way of life. And this land of freedom entails the recognition that there is that God who gives us the freedom. There is that God who frees us from slavery. And there is that God who provides us our needs. Kaya ang usaya makita nato kanabitang gitawag nato nga nagkakaroon ako ng mga bagay na ito, nakabili ako ng ganito,
dahil sa pagsisikap ko. At nakalimutan natin na merong nagbigay sa atin ng lakas. Merong nagbigay sa atin ng magandang kalusugan. May nagbigay sa atin ng talino upang magamit mo ang mga bagay na ito at magkaroon ka ng mga bagay-bagay na ito. Ito yung mga Israelita. In their journey, yung attachment nila, kahit na sila ay naglalakbay patungo sa lupang pangako, nasa daan na sila patungo sa kanilang kalayaan, ang kanilang puso ay naiwan pa rin sa Ehipto. So, yung attachment nila ay naroon pa rin sa kanilang place of slavery. Kaya kahit kunting pagsubok o kahit kunting mga kahirapang kanilang maranasan na kanilang nadatnan o kanilang hinaharap doon sa kanilang paglalakbay, silang lahat ay mag-complain agad kay Lord. At yung bawat complain nila, they will always go back to the land of slavery. Tulad ng ating unang pagbasa ngayon, mayo pa dito sa Ehipto, ana dito. Mayo pa gipamatay na lang ni sa kanang Ginoo dito sa uban sa mga katigulangan. Because they will always remember that land of slavery. Kay kanabitong when there is something new, we love so much the past. And for the new things, we resist because new things will always entails new attitude, new behavior, new way of living. So ito yung mga Israelita, yun yung naramdaman nila. Then, kahit na ganun, si Moises at saka si Aaron, sila yung pumunta doon sa Panginoon at din sabi ng Panginoon, okay, lumabas kayo. Kunin mo yung tungkod mo, pagkatapos, sige, kita mo yung batong malaki dyan sa labas. Sige, paluin mo ng iyong tungkod. At pinalo ito ni Moises ng 2 bises. Pagkatapos, lumabas yung napakayamang tubig mula sa bato. Napakaganda at napakasarap inumin. At lahat ng mga tao ay uminom. Lahat ng kanilang mga kahayupan ay uminom. Silang lahat ay nagkaroon ng tubig. But there was no sense of awe. There was no sense of gratitude. There was no sense of recognition kung ano ang ginawa ng Panginoon sa kanilang buhay. Kaya sabi ni Lord kay Moses at Aaron, hindi kayo makakarating doon sa lupang pangako. Iba ang mangulo sa aking bayan papunta doon. Kaya Moses died before they crossed the river to the promised land. And the one who led the people to the promised land is Joshua. Yung parang pangabaga ni Moises. Siya mo ay led sa Jewish people going to entering into the promised land. Now, kung ato siyang tanahon, ang mga tao, they used to complain, but God used to provide. So, diha ta mamalando nga, even kita, ato man po ng attitude nga, a little thing, a little difficulty, a little discomfort, we always complain to God. That is very human. Human as we are used to complain. But, let us always remember that God is used to provide. Kung tayo ang mga anak na laging nagre-reklamo, ang Diyos naman ay amang laging nagbibigay sa atin. Kahit nagre-reklamo tayo, ang Ama ay laging nagbibigay. So, yan yung napakagandang tingnan natin na kahit man ako reklamador sa Diyos, kahit man ako'y nagre-reklamo sa Kanya kapag hindi nasusunod ang aking kagustuhan, nagbibigay pa rin ang Diyos. Ngunit, hindi natin kalimutan na habang
merong pagkakataon or God allows us to experience some discomforts. God allows us to experience difficulties because there is something that God wants to develop in us. He wants us to become trusting Him more than our power. Kasi kapag pinsan natin, pang takbo ng buhay natin, kapag tayo ay laging nagtitiwala ng lubusan sa ating sariling kakayahan, makalimutan natin na mayroong kapangyarihan na masigit kaysa atin. Kapag tayo nagigipit, diyan pa natin maalala na ang kapangyarihan natin ay hindi nga sapat, kaya kailangan natin ng kapangyarihang mas higit kaysa ating hinaharap. Kaya merong purpose ang Diyos. Bakit nga ba tayo ay nakakaranas ng pagsubok, nakakaranas ng mga problema? Bakit nga ba tayo merong mga paghihirap sa buhay natin? Ang madalas makikita natin yung problema, yung pagsubok. Kaya madalas tayo nagko-complain. Ngunit hindi natin nakikita sa likod nito, sa kabila ng lahat ng mga ito, meron pong kabutihang naghihintay sa ating lahat. So, meron naghihintay sa atin. Magtiwala lang tayo sa Diyos. Kaya, ang mensahe sa atin ng Panginoon, while we undergo difficulties, magtiwala lang tayo sa Kanyang kabutihang at kagandahang loob. May naghihintay sa atin. May naghihintay na magandang mga bagay. Of course, kung tayo, at the beginning, kung hindi pa tayo lumago sa ating hindi pa tayo lumago sa ating pananampalataya, hindi natin makikita yon. Ang makikita natin yung problema. At dahil nakikita yung problema, lagi tayo nagko-complain kay Lord. Pero lagi natin tandaan, tayo yung mga anak ng reklamo, ang Diyos naman ay amang laging nagbibigay. Kung titingnan natin, mayroong isang malaking bato. Pagkatapos, meron namang nung pinalo ni Moises ang bato, lumabas yung tubig. Now, take note. The rock is a symbol of God. God is strong. His love is constant. Hindi nababali ang pagmamahal ng Diyos. Rock is a symbol of strength. God is our strength. The water is symbol of life. And this life is not just physical life, but this is spiritual life. And now, when we go to the incarnation, Jesus is the rock. He is the rock of faith. He's the rock of faith. Jesus is the rock of our faith. Doon sa Kanya, naka-anchor yung ating pananampalataya. And the water, according to the Gospel of John, the water is the Holy Spirit. So makikita natin na in the Old Testament, it was prefigured that God, the source of strength, God will give us the Spirit. Kaya nung namatay si Kristo, titingnan natin yung pagkanyang kamatayan, nakabayubay siya sa krus. Sinibat siya ng isang sundalo at doon dumaloy ang dugo at tubig. And in the theology of St. John's Gospel, it is the outpouring of the Holy Spirit. Kaya the 7 sacraments of the Church comes out from the wounded side of Jesus. And in every sacrament of the Church, there is the grace of the Holy Spirit. So mga kapatid, kung titingnan natin yung symbolism in the Old Testament, the rock is symbolizing God, the source of strength, and then the water symbolizes the outpouring of the Spirit, the outpouring of the grace of God. Kahit na nagre-reklamo, kahit na makasalanan, kahit na matigas ang ulo at puso ng mga tao na ginabayan, inilabas ng Diyos mula sa lugar ng kaalipinan tungo doon sa lupain ng kanilang kaligayahan, doon sa lupain
ng kanilang kaligtasan doon sa lupain ng kanilang freedom. So titingnan natin yan. Pagkatapos, alalahanin natin na pagdating sa ating gospel, si Jesus, the incarnate God, revealing Himself to the people for how many years? If we go to the Synoptic Gospels, Jesus only ministered for 1 year. But if we go to the Gospel of John, He ministered for 3 years. So, and we usually say that Jesus ministered to the people for 3 years. Now, that is from the Gospel of John. Pagkatapos, in the middle of the ministry of Jesus, nagtatanong siya sa kanyang mga alagad, sino po ba ako ayon sa mga tao? Ano po bang naririnig ninyo tungkol sa akin? Sabi ng iba, sabi ng kanyang mga alagad, sabi nila, Lord, ikaw daw po si Juan Bautista. Sabi naman ng iba, Lord, ikaw naman si Propeta Elias. Yung iba naman ay nagsabi na ikaw ay si Propeta Jeremias o iba pang propeta noong unang panahon na nabuhay na mag-uli ngayon. Partly, these answers tells the truth who Jesus is, but it is insufficient. So hindi ito ang kabuuan. Kaya tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, at kayo naman, lagi naman tayong magkasama, araw-araw, gabi-gabi, magkakasama naman tayo, sino naman ako para sa inyo? At sumagot naman ngayon si Simon Pedro at sabi niya, kayo po ang Mesiyas. Kayo po ang Mesiyas, ang anak ng Diyos na buhay. At anong sabi ng Panginoon? Sabi niya, mapalad ka, Simon, dahil ang katotohanan ito ay hindi mo natutunan mula sa ibang tao, kundi ito ay inihayag ng aking Ama sa iyo. So, mapalad si Simon dahil ang katotohanan ay inihayag direkta sa kanya ng Ama. At dahil dito, sabi ng Panginoong Hesukristo, kaya sasabihin ko sa iyo, ikaw si Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan. So now, tatingnan natin na si Pedro, nailhan niya kung kinsa si Jesus. Diba, ingon ko ganina, si Jesus is the rock of faith. Nailhan niya nga kini si Jesus mao ang anak sa Dios. So, ang iyang pagtuo kang Jesus is naka-anchor doon sa rock foundation. So, Peter's faith is anchored in Jesus, the rock of our faith. At pagkatapos, in response to this anchorage of Peter's faith to Jesus, si Jesus miingon, ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. So diha kang Pedro, diha sa iyang lig-on nga pagtuo kang Kristo, gitukod ang simbahan. Og miingon ang Ginoo, bisan ang mga ganghaan sa impyerno dili makabuntog niini. Bisan ang kamatayon dili makabuntog niini. Mao na iyang ingon nga bisan ang kamatayon dili makabuntog niini. Kay ngano man, the church is founded in the truth that was revealed to Peter. And this Peter, the foundation rock of the church, his faith is anchored in the rock of faith. And that rock of faith is Jesus. So, this truth that Peter knew was never a fruit of study. It was a direct revelation from God. So, ingon si Lord, bisan ang kamatayon dili makabuntog ni ining maong simbahan. And Jesus is true to what He said to Peter. In the beginning of the church, it was so difficult times. In the beginning, in the early years of the church, it was so difficult because they are facing the great enemy, the Roman Empire. And the Roman Empire, the official religion is paganism. And here, there is one religion, the Christianity, insisting that there is only one God. And then the Romans, they worship more than 30,000 gods and goddesses.
So they were persecuted. And in fact, the Christians were accused of burning Rome. So mao ni sila nga a lot of persecutions na hitabo. But namatay ba ang simbahan? Wala. Until now, ang simbahan continue to exist until this very moment. May persecutions ba nga ron? Naagi hapon. Apan ang simbahan will continue to exist where makamulabang kadtong mga nag-persecute sa iya nangamatay na. Ang mga kingdoms kaniadto nangabungkag na. Ang mga tao nga mag-persecute up to the present, mga matay sila, apan ang simbahan will continue to exist. Nga naman, because it is founded on the truth revealed to Peter, and Peter, whose faith is founded on the rock of faith that is Jesus. So, mao na nga dunay kalig-on nga bisan man og kanang dunay daghang mga challenges of being a church today, but the church will continue. Dunay mga hagit, dunay mga issues sa atong simbahan, dunay mga gitawag natong scandals in the church, but these scandals will never defeat the church. Ingon si Lord, bisan ang kamatayon. Kinsa man ang kamatayon. When we go to the first letter of St. Paul to the Corinthians, ang kamatayon mao ang katapusan nga kaaway. O kanang katapusan nga kaaway gibuntog sa atong Ginoo, og ang simbahan nga iyang lawas makabuntog usab sa maong kaaway. Sumo na nga kita naglisod apan hinumduman nato kanunay adunay Ginoo nga nakabuntog sa katapusang kaaway nga mao ang kamatayon. O kamatayon is a symbol of the devil. Ang kamatayon is the personification of the evil one. So, gibuntog ni Jesus ang kamatayon, iyang gibungkag. Ang simbahan is the body of Christ. So, kung ang atong head, ulo nato si Kristo, is victorious over death, the church also will rise with our head, Jesus Christ, victorious over and against the power of death. Manindog itang tanan mga kaigsunan, o